Sa video ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano makakakuha ng exclusive discount sa Bluehost ngayong February 2025. So if you're looking to save big on web hosting this month, you're in luck. Pag-uusapan natin ano ang Bluehost, ang iba't ibang plans at pricing options para mahanap mo ang best fit para sa'yo, at kung paano makuha ang best price possible. Unang-una, ano ang Bluehost? Ang Bluehost ay isang highly rated web hosting provider na kilala sa abot-kayang presyo, reliable performance, at seamless integration sa WordPress. Ang Bluehost ay para sa'yo kahit baguhan ka pa lang o isang experienced website owner. Meron silang iba't ibang hosting solutions na design para matulungan ka mahanap ang best fit na plan para sa'yo. Tignan natin ang iba't ibang plans at pricing options ng Bluehost. Para makuha ang best price possible, i-click ang exclusive link na iniwan ko sa description sa baba. Once you click on that link, mapupunta ka sa page na to. Makikita mo na may huge discount silang ina-offer ngayon. And like I said, may plan sila na babagay sa'yo. So let's go over them. Ang basic plan ay may 83% discount, kaya nagsisimula ito sa $1.99 per month para sa 12 months. Makakakuha ka ng 10 websites, 10 GB storage, 100 concurrent visitors na ideal para sa 40k visits per month, an AI site creation tool, and a 30-day money-back guarantee. Kasama din sa basic plan ang libreng domain for the first year, pro email free trial, libreng site migration tool, free SSL, free CDN, web application firewall, DDoS protection, at 24/7 support. Kaya kahit basic plan lang, sobrang sulit sa dami ng features. Ang choice plan ay may 82% discount, kaya $3.99 per month lang ito ngayon. Makukuha mo ang lahat ng nasa basic plan, pero may mas maraming websites, storage, visitors, at monthly visits. Dagdag pa dito, may phone support ka rin at may libreng daily website backup sa unang taon. Isang malaking bonus para sa seguridad ng site mo. Ang online store plan ay may 72% discount, kaya $7.45 per month na lang ito para sa 12-month term. Kasama rito ang lahat ng features ng Choice Plus plan, pero may automated real-time backups gamit ang Jetpack at kasama ang e-commerce solution. So if you have an online store, you definitely want to make sure you're at least choosing this one. Ang Pro plan ay may 66% discount, kaya $9.99 per month lang ito para sa 12-month term. Kasama rito ang lahat ng features sa Choice Plus plan, pero may mas maraming websites, storage, visitors, at monthly visits. Perfect ito kung kailangan mo ng mas malakas at scalable na hosting solution. Kaya siguraduhin mong you're choosing the plan that best fits your needs. Pero gaya ng nakikita mo ngayon, ang perfect time para mag-sign up dahil ang laki ng discounts na ina-offer nila. What you wanna do is go ahead and choose the plan that best fits your needs, then you can choose your free domain right now. Pagkatapos, pwede ka nang pumili ng libreng domain ngayon or choose it later. Or use a domain that you already own. Sa ngayon, pipiliin natin to later. Kung gusto mong mag-sign up for 1 year, it's $3.99 per month. Pero kung for 3 years, magiging $7.45 per month. May mga optional add-ons din na pwede mong idagdag pero hindi ito required. Isa sa mga optional add-ons ay yung commerce solution na nagbibigay sa'yo ng lahat ng plugins at tools para mapalakas ang sales ng online store mo. Kung gusto mong idagdag to, it's $6.99 per month at ito ay billed annually. Ang susunod na optional add-on ay yung site lock. This allows you to scan your site daily without lifting a finger. It checks for malware, removes it, and provides a safety seal trusted by visitors and search engines. Kaya siguraduhin mong piliin lang ang add-ons na talagang kailangan mo. Kung gusto mong idagdag ang alinman sa mga to, i-click lang ang add and mag-proceed sa checkout. Pagdating doon, fill in your information at ready to go ka na. So again, if you want to lock in this amazing discount on Bluehost, make sure you use our exclusive link in the description and the discounts will be automatically applied. Gusto ko lang banggitin na affiliate link sa mga to ha, which means we earn a small commission at no extra cost to you. This just helps us continue to create high quality content. So if you do use our links, we just want to thank you so much in advance for your support. I hope this video helped you figure out what Bluehost plan is best for you and how you can get the best price possible. Kung may mga tanong o comment ka, iwan mo lang yan sa baba at gusto namin marinig ang inyong feedback. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.